Hey, what's up mga kambyo at ka-matic nating tropa dyan. Muling nagbabalik ang yung Cottage Boy, Cambio Boy, and welcome back to my channel. So for today's video, especially mga ka-PCX160 natin dyan, mga tropa, meron na dumating na mags para kay PCX160 natin. So ay plug and play talaga siya. Sana all. Ang PCX160 talaga siya. Hindi siya modified. Talagang literal na plug and play siya. So hindi na natin masyadong patatagal eh. Kunin lang natin yung mags para maipakabit na. So stay tuned lang muna mga kakambyo at mga ka-matic natin tropa dyan. Especially mga PCX160 natin dyan. Mga nag-aabang ng mags pang PCX160. Ito na, meron na talaga. So, tingnan natin kung magiging pogi lalo o bagay ba kay PCX to. Pero syempre, bagay yan. Hindi naman natin bibilan kung di bagay, di ba? Go! 15 minutes later.
Pakabit na natin yung mags ni PCX160. So pakita ko sa inyo yung montage. Kuha na natin yung video. Tatapusin ang vlog na ito. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to like and subscribe, and click mo na yung notification bell para lagi kang updated sa mga vlog. So ride safe always mga ka-matic natin ito. So, see you on my next vlog.